I got this organic, guys. Look, it's an organic grass-fed, 100% grass-fed. I'm going to the store today to get dog food, chicken. I can say dog food. I just got. I love you. Love you too. Do you need something at the store? Good morning. Gawa natin si Tami ng salad. It's 3 o'clock ng umaga. Aalis siya mga 4:30. Gano'n, naliligo na siya. And kailangan nating salad. At saka yung chicken na ginigrill natin. Yun lang yung pabaon ko sa kanya kasi wala na akong ginagawa kahapon eh. Nandun ako sa labas the whole time. Naglilinis. So kaya ang katawan ko ngayon sobrang sakit mga loves. So yung asawa ko, ito yung gusto niyang cheese na ilagay ko. So kaya ito yung gusto ni Tami na bowls. Fresh mozzarella. May nagsabi din pala na mozzarella is siya sticky. Hindi po siya sticky, guys. May sticky po yan siya kapag lulutuin. Kapag ilagay mo siya sa oven, maging yan siya. Gooey ba? So, itong chicken na ikakat natin, guys, is ito yung chicken na ating ilagay dito sa heater para diretso na ni Tami mainit ba. At ito yung ating ginigrill na chicken. Huwag natin siya pabaunan ng maraming chicken kasi paminsan, konti lang yung kakainin niya. Konting chicken. Ito na yung cheese. Ilagay na natin, guys. Ilagay natin ito sa refrigerator. And then, mamaya, ipabaon natin ito. Okay. Alis na siya, guys. Ang bilis. Hindi na nga siyang kumain ng pancake. Pinadala ko na nga. Ayan siya. I'm going to the store today to get dog food. Chicken. I can say dog food. I just got. I love you. Love you too. Do you need something at the store? Brush your hair. Yeah. What do I need to brush? I'm gonna go to Hannaford. The pancake is on top of the cooler. Outside. Oh. On top there. You can feel it. I love you. Please be careful, huh? You don't even shave, boy. It was windy. Careful, huh? Bye. Balik tayong matulog kasi it's 4 o'clock pa. Grabe. Yes, asan yung diaper ni Roxy? Pinasuot ko si diaper to kasi baka magtulo-tulo magiging yung bilat to eh. Layas tayo, guys. Punta tayo sa grocery store. Kahapon nakalimutan kong ibalik yung aming garbage pail sa aming lagayan, guys. At sobrang hangin kahapon na tumba-tumba na pala ito at ngayon binalik ko lang. So, dito na tayo. Hanap tayo ng Bago ako nagpunta sa grocery, nagpunta muna ako sa CVS kasi kailangan kong bumili ng moisturizer, mga darling, no? Kasi itong aking mukha is para ng iwan ko na lang si Batman. Ang hirap din pumili ng moisturizer, guys. Ang dami dito, guys. Sobrang mahal din itong mga Olay at mga iwan ko pang anong pangalan ng iba.
L'Oreal. So kaya ang kinuha ko is yung nakahiligan ko pants. Ito yung mga binili ko, cutter sa kuko ng aking mga alaga, Neutrogena foam cleanser at saka yung pants na. So andito na tayo sa tindahan, guys. Nagduduha-duha kung bibili ba ako nito, guys, kasi hindi ko pa ito na-try, no. Gusto ko sanang matry pero parang kalas-kalas na tagpira, no. So bumili din ako dito ng strawberry kasi si Mister ba, kailangan ng prutas na naman ating dudong, no. Naghanap din ako dito ng organic banana, guys. Kapag bibili po kayo ng mga organic na mga prutas or kahit anik-anik, kailangan talagang 9 ang number na nauna at 5 yung number. Huwag kayong bibili ng iba't ibang klaseng number, guys. Dapat talagang 9, guys, yung totoong organic. Ito din gusto kong ma-try kaso talagang namahalan na ako eh. Bumili na din ako ng cucumber kasi si Tami gustong-gusto niya yan. So kaya yun. Tara, let's go tik mga bahog tik-tik. Oh, diba ang bilis kong lumabas, guys. Iba talaga ako kapag mag-grocery. Kapag kasama ko si Tami, guys, abtan kami pila ka tuig da sa grocery store, no, para magtingin-tingin lang, ganyan po yung si Tami. So kaya tala. Gutom ako, guys. Na naman, Marian, gutom ka na naman? 3 chicken for the dog. Sobrang nanginginig ako sa gutom. Shrimp and sausage. Expensive ground beef. And of course, arugula. Yan, an organic banana. Some lemon for salad. And then, for sausage, bell pepper. Salad, cucumber. And then, fruit for Tami. Strawberry. More pancake. Hala. Okay. Tara, gutom talagang buti na lang meron akong mga dala-dala ditong tsokolate. Kasi talagang nanginig ako. Ano na bang oras? 11:04. Grabe, ang bilis. Maaga kasi ako gumising. Aguroy. Go away. I know. Your steadfast love. Bumili na naman ako ng shrimp kasi hindi Marian. Ng og shrimp. I got this organic, guys. Look. It's an organic grass-fed, 100% grass-fed na ground beef. Paminsan talaga, guys, no, ayaw kong mag-grocery pero maganda din mag-grocery ka nang wala si Mister kasi kita nyo naman, konti lang yung nabili ko. Pag andito kasi yun, grabe. Arugula! Yes, arugula is life. So, si Dimples, hindi ko na siya nilagay sa basement. Nilagay ko siya dito. Binalik ko siya dito sa loob. Pero kapag iihi ulit siya, ibig sabihin yan, maluwag na. Go na die, nganong ikaw nagpalaway. Luto tayo ng shrimp, guys. Hello po sa inyo, guys. Tayo lang dito mag-isa at wala nang iba pa kundi ang mga aso at mga ganun. Mag-isa nga lang tayo pero bakit meron pa tayong mga dinagdag na mga hinayupak na yun, charot. But anyway, so meron tayong nubaran. Kakaiba po yung itong lutoon natin. Na-miss ko itong ganitong luto na mga shrimp at lagyan natin ng kaunting garlic, guys. Kasi marami akong ditong garlic. Hindi marami. Meron akong ibang siniparit. So, ilagay natin dyan. Hindi, ilagay na natin lahat, guys. Isahin na natin ito. Ano ka nang magkukuan pa man yun? Ganitohin na natin ito. Kakain, ako lang naman yung kakain ito. Kung lang dito mag-isaan, feel ko kumain ng shrimp, no? Si Mister, kapagod man si Mister kasama kapag shrimp, guys. Ako kasi mag-enjoy ako ng shrimp na may shell. And then si Mister, ayaw niya yung may shell, guys. Kailangan ko pa siyang i-baby, guys. Ganun, kunin ko pa. Or, bago ko siya lutuin, kunin ko yung shell. Alam niyo ba, nandun yung, yung flavor. Kahit, alam natin yung flavor is nasa laman, pero sa mga Pilipino is yung shell niya is andun yung flavor. Ang ulo na walang laman, masarap din yung supsupin. O, ganyan tayong mga Pilipino. Mga afam, guys, ayaw nila yung may mga ganun. Kailangan, kapag kakain sila, ang gagawin na lang nila, guys, is open na mouth. I-chew nila, and then iswallow. Yung hindi na sila mag-alala kung matinik pa yung lalamunan nila, ano-ano pa, maglinis-linis pa sa mga ganyan po, ka-spoiled yung mga afam. Sa tuo lang. Yung mga afam na marunong kumakain na may mga buto-buto, isda-isda, nakapunta yan sa Asia, guys. No, nakapunta yan sa Asia kasi na yung mga Asian, adoy, nandun ang sarap sa mga buto-buto, yung mga shell-shell. So, pati yung mga supsupin, oy. Lagyan natin ng kaunting red pepper crust one, guys.
Kunti lang guys. Kung ayaw mo ng sobrang anghang guys, wag mong dagdagan ng marami. Lagyan. Si counting butter yung nung nilagay ko, no? Dapat lagyan natin ng marami. Yan. Dapat wild caught yung ano ninyo ha. Kung ayaw ninyo yung mga chemical na yan guys. Meron na naman akong nakitang balita. Sabi pa nila, huwag kayong kakain ng shrimp kasi pinagbawal yan, nasa Biblia. O, diba? Nagbutbuot ako ba guys? Ano daw ito? Yung iba din magsasabi na, ito yung is dirty. Oh, dirty daw ang shrimp. Alam niyo bakit sinasabi nilang dirty guys? Dahil po, ito daw ang shrimp. Nagkukrol daw ito sa tubig. And then, garlic powder. And then, ito. And then sila daw yung kumakain ng mga dumi. Cayenne pepper. Cayenne pepper. Cayenne guys. And then, Cajun. Alay, kadami. Ganyan yun siya guys. Dagdagan ulit natin guys. Kasi dapat buttered shrimp with spicy spice ba? Ah. Hindi pa yan luto guys. Ang sarap yan eh. Ito yung kailangan, nakalimutan ko guys. Hot Old Bay. Old Bay seasoning. Yan siya guys. Yeah. Mamaya na, sobrang init pa niya. Oh, sarap. Spicy. Samahan natin si Mr. sa kanyang agenda for today. So, yun ako ang mag-drive. And sinamahan ko siya. Nagpunta siya sa bangko. Pagkatapos namin dun sa bangko, gusto na naman siyang magpunta sa auto parts. Iwan ko kung anong mga bilhin niya, pero tara, hintayin natin siya. Hintay lang natin siya, guys. There. From the dollar store. Why this is open? What do you mean it's open? Looks open. What is this? No, but that's not open. And what is that? This is a charger for me? Yeah. Oh, nice, baby. Ay, pagkabuutan man, han? What? Buutan. You are buutan. Close it I don't know now. what that means though. Nothing later. Hindi pala niya alam ang buutan. Asa na si Mister? Ay, wala pa gid siya, guys. Alam niyo kung asan siya, guys? Binilhan niya ako ng wire charger nito, oh. Kasi ang bait-bait, sabi ko lang na wala man ko charger dire. Oy, pag malubat itong aking cellphone, wala akong ma-chargean. Nag-stop siya sa auto parts kasi meron siya mga binibili. At binilhan din pala ako ng wire para charge. And then ngayon, hindi sumakay. Nagpunta sa Family Dollar kasi namili. Kigwa talaga itong asawa ko. Ang tagal niya, guys. Ay, dito na si Dodong. Dito na. And what did you got? Ado. Huh? Used to be every dollar store carried those. What are you looking really? Cables. Hon, you have a lot of this. These are highlighters for. That in the basement, you have big shit. Okay. Adoy, tell me. Highlighters or markers? Markers and highlighter. There's a highlighter down there too. There is one over there for the big one. Aguroy ba dyan? Tara. At dahil half tank na itong ating sasakyan guys, habang kasama natin si Mr. siya yung magbayad. Sabi ko, ikaw na yung magpagasolina dong para naman ikaw yung magbayad. O diba? Maghintay lang talaga ako sa kanya guys. At pagkatapos nag-stop kami dito sa pizzeria na talagang gusto namin. At let's see. At bakit walang dala itong si Mr.? Where is your dala? Where is the thing? Order. So, This is a new... yeah, but they fucked up the menu, so like the trio franchise, chicken franchise, none of that's on there. Oh really? Yeah. He said, oh, don't worry, they screwed up the menu, it's not on there, but we'll still have it. Kaya naman, uy, pagkadugay guys. Ang tagal-tagal. Kahit tagal. Tumakit na yung aking tiil sa aking sapatos. Nauno naman itong kinabuhi na ito. Na parang kanina pa man ako dito. Gutom na ba yung aking mga kabitok-bitokan dali dudong tami? Nawa na dyan taane dyan. Busy gid sila guys. Ang daming tao in and out. Doon sa kabila guys, sobra nilang quiet guys. Wala silang, merong tao pero talagang quiet sila guys.
order most of the time. Delivery, ganun. Dito, meron talagang kasi may mga apartment dito sa Luyo ba. Grabe din yung hinintay namin sa aming pagkain, guys. Uy, 1 hour, guys. Grabe, nag-transfer kasi sila and then sobrang daming nila, customer dito na side. Ang swerte-swerte nila, pero guys, perting gutuman na guys ang aming mga alaga, guys. Iwan ko lang si Batman. So yun, kaya nadiliman talaga kami. 1 hour sa inan ka, anak. Loyal customer kasi itong asawa ko, guys. So kaya sabi ko sa kanya, aalis na kami at wag nang mag-order. Pero guys, nag-order talaga.